Hello guys, what's up? Welcome back to my channel, Milo Dupo. Tara na guys, samahan niyo ako sa aking paglilibot dito sa may the oldest reservoir park here in Singapore. Kaya tara na. Gaya ng mga yung nakikita guys, mga daming mga monkey dito. Malayang nakakapaglaro yung mga monkey dito. At saka ang kukulit nila kaya konting ingat lang kasi kung minsan sobrang kulit nila, pinagtitripan ka nila, hinahabol ka nila, ganyan. Tapos iwasan mo na rin pakainin yung mga monkey dito kasi bawal silang pakainin. At saka iwasan mo na rin magdala ng mga pagkain at saka yung hawak-hawak mo mga plastic, ganyan, iwasan mo kasi nangahablot sila ng mga pagkain itong mga to guys.
Hello guys, andito tayo ngayon sa may MacRitche Reservoir. Dito sa may Singapore guys. Ito yung isa sa pinakamalaking reservoir dito sa may Singapore guys. Kaya andito tayo ngayon para explore natin itong lugar na to. Napakalaki ito guys. Yan.